kung kumikita ka, let's say, 30,000, kunin mo na yung 2,600. Tapos kahit gastusin mo na ngayon eh, di ba? Pagdating ng sa future, may pera ka, may savings ka, di ba? Alright, Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-codes kayo, Doc, or if you need a speaker for your webinar, PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang sa paligid. Okay? Alright, so nandito pa rin tayo sa ating office, IMG Rockstar Bataan. And of course, kasama natin ang isa sa mga unang SMDs natin at siya ang owner nito at nagmamanage, Ma'am Daisy. Hi, Ma'am Daisy. Kumusta? Thank you, Doc. Good morning, everyone. Good morning. Yan. Si Ma'am Daisy, isa yan sa first SMDs dito po sa IMG. And kwento mo kami konti, Ma'am, di ba? From employee, no? From employee to entrepreneur, di ba? Yes, Doc. More than 20 years sa pagtatrabaho, no? 20 years? Yes, Doc. Tagal, kasi no? Anong nangyari sa 20 years? 20 years, walang ipon. Kasi since high school yan, para makasurvive tayo, makapagtapos tayo, then nag-working student tayo hanggang sa maging regular tayo sa mga company na nagtatagal naman, more than 9 years actually doon sa previous na work. Pero until na ma-meet ko yung IMG last year, yan. Actually, hindi ko naman yun plan na mag full-time sa IMG. Pero after 9 months, yan, nakita ko na napakaganda ng mission ni IMG. At the same time, nakita ko nag-surplus naman yung income natin sa IMG versus doon sa ating May future. Yes, may future. May future sa IMG. Imagine ganito baka isa tayo sa mga nakaka-experience ito. Unang work ni Ma'am 9 years siya, tapos 20 years, no? Yes. Tama? So, ngayon, mas nakita niya, merong opportunity sa IMG. Kaya nag-decide po siya mag-full-time. That's why we have this financial center. Siya talaga nagpursige dito kasama si Sir Chris. Ay, Sir Chris, sa Saudi si Sir. So, pinagtulungan nila, then we conceptualize, ayun. So, support na rin ng team. So, eto na ngayon, meron tayong financial center dito sa Dilalupihan. So, sa lahat ng mga taga-Bataan, Dilalupihan, kung gusto mo ng free coaching yun, no, ma'am? Yes po. Discuss natin yung mga financial foundation na dapat nating matutunan, okay? And isa sa mga, siguro meron tayo na-offer, ma'am, sa mga followers natin, o sa lahat, ang pagkakaroon ng tinatawag nilang health insurance. Tama ba, ma'am? Yes, tama yan, Doc. Kasi hindi yan pag-aaralan. Kasi ako, ang tagal kong nagtrabaho, Doc, pero ang alam ko lang ay short term. Kung ano yung benefits na ma-earn natin sa isang company. Okay. So, i-discuss natin yan. Paano ba ang Doc? Paano ba yung health insurance? Meron tayong ino-offer, ma'am, na sabi ko nga, ito yung best gastos mo a month na hindi mo panghinayaan kasi 3-in-1 na siya. So, nandito siya, si kapatid ni Sharon. Ay, Sharon. So, si Ma'am Sharon, naka-partner yan, di ba, sa Kaiser. And since ka-partner natin ng Kaiser, IMG, partner ng Kaiser. So, kaya, nandito tayo ngayon. Ito pa si, hi po, idol. Ambassador. Oo. So, ito yun, ma'am, yung ultimate Kaiser Health Builder. So, meron tayong 3-in-1. Healthcare, life insurance, and savings. So, nahin na natin, ma'am, yung healthcare. Binanggit mo kanina, short term, no? Yes po. Ito, Doc, hindi to short term, kundi long term. Okay. Yan ang kagandahan natin sa Kaiser 3-in-1. Yung detalye na, discuss na lang ni Ma'am Daisy, profile siya. Pero malaga, mas secure mo to, di ba? Meron tayong health insurance. Kasi alam nyo, lalo yung mga nasa abroad, Ma'am Daisy, pag uwi mo, dun ka nagkakaroon ng mga sakit-sakit. Pag 40 ka na, like ako, nakita ni Ma'am Daisy, may mga gamot ako doon, yung pagkain ko. Healthcare, yung detalye niya, discuss na lang ni Ma'am Daisy. Pero kailangan natin yan, lalo mga OFW, mga empleyado, secure that. Kahit meron ka sa company, pag nag-resign ka, naiiwan yun, di ba? Yes, tama yun. Like ako, before, I enjoyed it, talaga namang maganda. Pero nag-resign ako, wala na. So, good thing ngayon, may Kaiser tayo, di ba? Then, may kasama na siyang life insurance. Okay. Then, ito yung pinakamahalaga, Ma'am Daisy, yung savings. Paano ba nila masimulan? At dun muna tayo, Ma'am Daisy, paano sila mag-avail dito? Magkano yung minimum? Okay. Simple lang tayo mag-avail dyan. Napakababa, Doc. Kasi monthly, pwede tayo magbayad as low as 2,647 or 88 pesos a day. A day, okay. So, 2,000 a day, no? Yes. A week? A month. A month. Oo. 2,000 magkano ang minimum? 2,647, Doc. Okay.
So alam nyo, ganito nga binabanggit ko kanina kay Ma'am Daisy. Sa 2,600, o sabihin natin 2,700, yun na parang pinaka-savings mo no? Kung kumikita ka, let's say, 30,000, kunin mo na yung 2,600. Tapos kahit gastusin mo na nga yun di ba? Pagdating sa future, may pera ka, may savings ka, di ba? Ma'am, yung pera natin dito, yung nilalagay nila dito, kumikita na may ilang percent yun? Nagre-range po yan sa 8 to 12%. Yun. Oo, 8 to 12%. Di ba? Pag nag-invest tayo sa ibang investment, may investment na 8.11% yan sa FP2, may ganung investment. Pero to more than that, di ba? Yeah. Kaya mong, yung pera mo kumbaga, meron ka ng healthcare, meron ka ng life insurance, may investment ka pa, di ba? Yung iba, ganun yung interest, pero investment lang. Yes po, yes. Ang kagandahan, isa pa, no, kung nag-iisip sila, lalo na, especially yung mga OFW na, ang isipin nila, nagsisave sila, nagbabayad sila monthly, pero hindi naman nila nagagamit. Yun po yung iniisip ng ilan sa ating mga OFW. Pero, hindi po nila dapat isipin yun. Kasi mas importante po na hindi nila talaga magamit. Yes. Bakit po? Kasi unang-una, hindi sila nagkakasakit. Di ba? Thanks God for that. Huwag mo na kasi kasabihin, hindi ko naman nagagamit. Sige, makonfine ka. Siyempre, healthcare. Kasi yan yung mga thinking usual ng mga, sayang lang, ng mga Pilipino. Hindi siya sayang. Kasi, sige Ma'am Daisy, konti pang yung may refund na 85%, di ba? Yes, tama yun, Doc. Then, after paying period na 7 years, no? Kasi within paying period, Doc, meron naman tayong free. Free na pwede nating gamitin. Short Like, term. APE or yung tinatawag nating annual physical exam na usual nating ginagawa kada taon. Yun po, libre po yun. Then, meron din po tayong libre na dental check-up. So, magagawa po natin yun. Then, after paying period yun, maghintay na lang tayo ng ating maturity. So, doon sa waiting period na yun, doon nag-accumulate ang ating interest. Yung ating mga hinulog, yun, magko-compounding interest po siya. Hanggang sa so, dahil di natin siya nagamit, nandun lang siya, nag-interest siya. So, anong gusto mo? Yung nabawasan siya o nadagdagan siya lalo kasi nagkaroon ng interest habang di mo siya nagagamit. Okay? So, yun. So, may marami pang detalye yan na pwede nating maaral. Pero, mag-PM na lang kayo kay Ma'am Daisy, okay? Ang mahalaga ganito, dalawa ang ating concept ngayon. Una, kung ikaw empleyado, pwede kang pa rin magkaroon ng negosyo, pangarap ng negosyo na magbibigay sa'yo ng daan para matupad yung mga pangarap mo sa buhay. Kagaya ni Ma'am Daisy, di ba? So, dito niya natagpuan sa IMG. And second, ito, yung best gastos mo man, 2,600 lang. So, secured ka na, di ba? May life insurance, savings na 8 to 12% per annum, and meron ka pang healthcare, okay? So, invite ko na sila sa'yo, Ma'am. Yes, good morning. Personal life mo, mag-inquire. Yes, sa mga inquiries po, PM nyo lang po ako, Daisy Biday. Yan, i-search nyo sa Facebook. Makikita nyo, nag-iisang biday. Page ng ano? Sa page po, ayan, IMG, Build Your Solid Financial Foundation. Yes, yan, nandun po tayo. And dito, sa Dinalupihan? Dito, sa office natin sa Dinalupihan, sa New San Jose. Yan, Dinalupihan, Bataan. Nandito si Rockstar. Nandito ako ng Tuesday, Thursday for your financial checkup. The doctor is in. Yes, the doctor is in. Tuesday, Thursday, 8 to 12. Nandito ako. Okay na, Ma'am. Sige, thank you. Thank you, Ma'am Daisy. See you here, O kaya mag-message kayo kay Ma'am Daisy. Isa po yan sa aking talagang magiting na leader. Okay? Maraming salamat, Mama. And please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW, lalo sa mga OFW, dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Gilipers. Enjoy the rest of the day. And sabay tayo. Let's go, let's go. 1, 2, 3. Let's go, let's go!